Looking for banners, social media cards, key visuals, LED materials, FAQs, or editable assets? Our monthly health event communication packages have you covered. How to access. Step 1. Scan the QR code below or visit bit.ly/HP Material Directory. Step 2. Complete the Google form with your basic information. Step 3. After submission, click the blue Click Me link to access over 50 customizable slides in our material directory. For further inquiries, reach us via Welcome to DOH On Demand, your one-stop source for news, educational materials, and shared materials. Search and download content in seconds. Stay informed, stay connected. Visit bit.ly/DOHOndemand25 or scan the QR code provided. Need quick access to reliable information during emergency or public health crisis? Get the latest risk communication materials at your fingertips. Whether it's safety guidelines, health updates, or emergency instructions, we got you covered. Stay informed, stay connected. Visit bit.ly/HP Library 2023. Kumusta kayo mga B? At syempre, nagbabalik na naman po tayo ngayon sa ating second episode sa Season 3 ng ating BHW Me, Be Healthy With Me. Kamusta Ma'am Jelay? So kakatapos pa lang nung ating undas, no? Oo nga, Dok eh. Undas, ang daming mga tradisyon na ginagawa ng mga tao, Dok. Kayo po ba sa pamilya niyo, Dok? Ano po yung mga ginagawa ninyo tuwing undas? Yes, of course. Syempre, nandyan yung nagsasama-sama yung ating mga kapamilya. Syempre, pinagdadasal natin yung ating mga yumaong mga kamag-anak. At pinagdadasal natin sila na sana ay nandoon na sila sa mas masayang lugar. Yes. Nagpupunta ba kayo, Dok, sa mga himlayan? Yes. Syempre, kasabayan sa tradisyon nating mga Pilipino, i-visit natin yung puntod ng ating mga yumao at syempre nagsisindi tayo ng kandila. Yes, So actually doon no, sa pangyayari na yon, isa sa importante is yung pagdadasal. Yes. So syempre segue ko na din Ma'am Jelay sa pagbabasa natin or sa pagdadasal natin. Isa sa mga sakit na nabasa ko na nung nagbasa ako ng Biblia ay ang sakit na leprosy or yung ketong. Sa Bible pa lang pala, Dok. Yes, may mention na ng leprosy. nabasa ko na yan doon pa. So, ngayon gusto natin pag-usapan kasi ngayon meron pa rin palang mga sakit na ganito. Alam mo ba yun, Ma'am Jelay? Actually, medyo hindi na po ako nakakarinig. Baka hindi lang nakakaabot sa atin. O baka nga hindi nakaabot. Kaya mas kailangan nating pag-usapan ang topic na yan. Dahil, syempre, meron pa rin tayong nag-i-exist na sakit na leprosy or yung tinatawag po nating ketong.
Ayan, tamang-tama pala, Doc. Yung topic natin na pag-uusapan sa episode na ito ay kung paano mapapanatiling malusog ang ating balat o skin. Maliban pala dyan, Doc, ngayong buwan din ng Nobyembre, ang hirap pala sabihin ng Nobyembre. Nobyembre. Ayan, ay ipinagdiriwang natin ang National Skin Disease Detection and Prevention Week. Kaya naman ang ating episode ngayon ay nakatuon sa kalusugan ng ating balat. Pag-uusapan natin ang mga pangunahing paraan kung paano mapangalagaan ang ating balat at bigyang pansin ang tungkol sa ketong o leprosy. Ako po si Jelay, and today is another day, another opportunity to stay and be healthy. Yes, tama ka dyan, Ma'am Jelay. At ako naman po si Doc Monray. Let us all be healthy. Let us all be healthy dahil sa bagong Pilipinas. Bawat buhay ay mahalaga, kaya BHW Be healthy with me! Ayan, at magbibigay po muli tayo ng kaalamang pangkalusugan tungkol para sa ating mga tagapanood. At tayo'y nagpapasalamat din po sa mga BHW natin na patuloy na nanonood o sumusubaybay sa ating episodes ng BHW Me. Yes, ma'am. At syempre, alam naman natin na marami sa inyo ang nagtatanong tungkol sa sakit na ito. So usually, kinakausap kasi natin yung ating mga BHWs, nagtatanong tayo, ano po ba yung gusto nyong itapig? At isa ito sa gusto nating i-discuss kasi ito yung mga nire-request ng ating mga BHWs. Kaya naman, napakaswerte din po natin ngayong araw dahil kasama natin ang isang eksperto sa larangan ng dermatology. Siya po ay si Dr. Marivic Bumalay Cordero, isa pong Medical Specialist 3 mula sa Bicol Regional Hospital and Medical Center. Meron po sila doon sa Cabusao pero meron din tayong branch dito po sa Legazpi City. So maraming salamat po, Doktora, sa pagpapa-unlock ng aming invitation. Salamat po, Doc. Good morning, Doc. So good morning po. Again, ako po si Dr. Marivic Bumalay from Bicol Region General Hospital and Geriatric Medical Center. So, meron po kaming clinic dyan sa Bicol Skin Clinic. Dito lang po yun sa Legazpi. Yes, opo. So, ayan. So, excited na akong magtanong, Ma'am Jelay. Yes. So, unang katanungan kasi ito yung laging tinatanong sa akin ng aking mga BHW na nakikilala. No? So, sabi nila, Doc, ano po ba yung sakit na leprosy or ketong? Doc? So, bali ang leprosy ay isang impeksyon na dulot ng isang bakterya. Itong bakterya, ang tawag natin ay Mycobacterium leprae. So, bali itong bakterya, inaapektuhan niya yung ating balat, yung ating nerves, at yung ating mata. So, ito po talaga yung common targets ng bakteryang ito. So, ang bakterya na ito ay nakakahawa, pero hindi siya highly contagious. So, ibig sabihin, ang pagkahawa niya, kailangan ng matagal na panahong pakikipagsalamuha sa taong hindi nagagamot ng leprosy. So, siguro po, Doc, follow-up question din namin kasi hindi po ako familiar. Paano naman po, Doc, malalaman kung may leprosy o ketong ang isang tao? Ano po ba yung mga simptomas nito? So, bali ang leprosy, ang pinakauna talagang nakikita natin sa mga tao or sinususpetsya natin ng leprosy ay isang pantal. So, pwedeng maputi ito, pwedeng mapula, na may pamamanhid. So, maaaring isa lamang itong pantal, especially sa early stages. And sa kinalaunan, kumakapal itong pantal, nagkakabutlig, nagkakamukhang mga buni-buni, pero wala pa rin itong pakiramdam or may pamamanhid doon sa area na mayroong pantal. So, kinalaunan kapag hindi po talaga na-diagnose, hindi nagpa-check up, at hindi po nagamot ang isang pasyente na meron nga pong leprosy or may infection ng bakteryang ito, nagkakaroon din po ng mga simptomas na makikita sa papagitan ng pagkabago ng itsura ng pasyente. So, nagkakaroon po tayo ng pagkawala ng kilay, pagkasira ng ilong, pagkasira yung tenga, nagkakaroon ng mga butlig-butlig. So, nagkakaroon din ng pamamanhid sa kamay at paa at ibang bahagi ng katawan. Okay, so ano pala no, Ma'am Jelay, pamamanhid, no? So Yes. yung pamamanhid po ba, Doc, doon mismo sa Doon mismo sa area ng pantal. pantal? Oo.
At na-mention nyo nga, Dok, na yung pantal sa early stages, siya ay sintomas nito. No? Paano po siya, Dok, i-differentiate sa ibang skin conditions? Ito ay very characteristic po talaga niya is yung pamamanhid. Hindi lang sa walang pakiramdam. Ibig sabihin, namamanhid yung area kahit tusukin or kahit lagyan ng mainit or malamig, hindi nararamdaman ng pasyente yung mainit or yung lamig. Okay, so yun Ma'am Jelay. No? So kapag may pantal, para malaman natin pala na ito ay sakit na leprosy, siguro kailangan i-touch or pag namamanhid ba, pag walang pakiramdam, yun mo malamang or malaki yung tsansa na ito ay sakit na leprosy. Sige. So kakaiba yun, no? Kasi yung pantal na nakikita natin, marami tayong na-experience at nakikitang mga pamamantal, pero yung kakaiba pala sa sakit na leprosy ay meron itong pamamanhid mismo doon sa lugar ng pantal, no? Tapos yun at the early age, at the early stage, stages, no? nakikita na siya. Tapos kapag medyo late na, yun na yung may mga pagbabago sa ilong, sa tenga, and so on. Pero sana wag nang umabot doon, Ma'am Jelay. So, ngayon, ang tanong naman po ng ating mga BHWs ay, sabi niyo po kanina na hindi ito mabilis makahawa, no? Pero paano po ba ito naihahawa? Bale, yung is prolonged close contact talaga ang main transmission nito. Ibig sabihin, sa loob ng madaming taon, mahabang panahon na pakikisalamuha sa isang taong may leprosy na hindi nagagamot or hindi nagamot. Okay. So, kailangan, Dok, matagalan palang magkasama. Matagal. So pagkasama sa bahay. Taon siya bago mahawa. Nakukuha po ba ito, Dok, sa pagsimpleng kiskisan lamang ng balat? Yung ganong regular na pagtabi, pag-abrasa, or paghawak sa taong may leprosy, hindi naman po siya naihahawa ng ganon. Kailangan matagal na panahon na talagang magkasama sila, na na-expose siya sa bahing, pag-ubo ng pasyente, na matagal na panahon. Hindi yun yung nag-usap lang tayo, nabahingan kita, naubuhan, mahahawa ka na agad. Hindi siya ganun. Hindi lang pala siya skin-to-skin contact, Dok, pati bahing at pag-ubo. Pero ang importante doon, Ma'am Jella, sa sinabi ni Doc, hindi mo siya makukuha sa isang, like for example, nagkatabi lang kayong dalawa or nakamayan mo lang yung taong may leprosy, ay automatic mahahawa ka na. So, kailangan pala nito ng matagalang exposure or matagalang contact doon sa tao na meron. So, siguro yung mga kasama sa bahay, yun yung mga at risk na mahawa nitong nagsakit na ito. At paano naman, Dok, kung may hinala po kayo na yung kasama ninyo sa bahay ay posibleng mayroong leprosy, paano po yung kailangan nating gawin? Pag meron tayong suspetsya sa mga kakilala or kasama sa bahay na may keto, ang maigi po talaga is ipakonsulta po sila sa nararapat na doktor. So usually ang leprosy po ay dinadala po natin sa mga board-certified dermatologists, pati may mga RHU din po tayo na capable po sila na mag-diagnose ng leprosy. Kasi trained po sila under the DOH to diagnose itong sakit na ito na ketong or leprosy. So, dadalhin po natin sila for testing. So, actually, importante yun, Ma'am Jelay, na kapag may nararamdaman, lalo na yung mga sakit-sakit sa balat, so, importante na mapakonsulta natin yan doon sa mga board-certified at mga trained natin na mag-diagnose. Kasi mahirap na yung Google ka lang, tapos alam mo na yung diagnosis or magpakonsulta ka lang sa kaibigan. Iba-iba naman po yung kondisyon ng sakit or ng balat. So, iba-iba yung pwedeng diagnosis doon. So, siguraduhin nyo po na magpapakonsulta po kayo sa ating mga board-certified dermatologist tapos sa mga trained po natin na mag-screen ng mga sakit na yan. Yes, at available po itong services sa ating mga primary care providers, sa ating mga RHUs. Tanungin nila sa ating mga RHUs. At syempre, kung kinakailangan, ay available naman yung referral natin doon po sa ating skin clinic dito po sa Legazpi City. And pwede rin naman silang magpakonsulta sa ating pong mga private po na dermatologist. Yes. So ngayon, ang tanong, Doc, is kapag na-diagnose po ng sakit na ito, ano po ba yung, nagagamot po ba ito? Bali, ang leprosy ay nagagamot. So, curable po siya. Bacteria po ang cause natin. At dahil bacteria po siya, may gamot po tayo. So, ito ang good news natin dyan. Kasi ang leprosy ay nagagamot. At once nagamot ang pasyente, sa unang tableta pa lang or sa unang buwan pa lang ng gamutan, hindi na siya nakakahawa.
Okay. So, importante talagang Na mag-gamot. ma-start, na ma-diagnose, ma-start ng gamutan. Siguro ang follow-up ko lang dyan, Doc, once ba na dumaan na siya sa gamutan, may posibilidad pa bang bumalik yung ketong? Depende sa immune system kasi since bacteria nga ito, nagde-depend pa rin sa immune system ng pasyente and yung kung compliant siya doon sa treatment natin. Kasi matagal ang gamutan ng leprosy. Usually, umaabot ng 6 hanggang 12 months, depende sa type or sa severity ng mga simptomas natin or kung gaano karami yung bacteria na nakita natin sa testing. So, may mga pasyente na masyadong mababa na yung resistensya dahil sa katagalan ng panahon na hindi na sila nagamot, sa edad, yun nakaka-apekto yung mga factors na yon. So, yung mga patient na yun, may mga pasyente po tayo na may bumabalik po talaga ito. Pero yun nga, pag bumalik, iti-treat naman ulit. So, treatable pa rin siya. Okay. Magandang balita. Yes. No? Ang Treatable. sakit na ito ay nagagamot. So, hindi kailangan magpatumpik-tumpik, magdalawang isip yung ating mga kababayan. Kapag may sakit na ito, sakit siya. So, kapag may sakit, may gamot. May gamot. At ang tanong na lang siguro ay, libre po ba ang gamot na ito at saan po sila usually makakakuha? Ang gamot ng sa leprosy ay libre. So, usually sa mga RHUs po natin, sa ating mga DOH accredited na hospitals, meron po silang available ng mga gamot na ito. At libre po ito sa loob ng 6 hanggang 12 buwan. Minsan may nag-e-extend pa pong gamutan, pero lahat po yun ay libre. Okay, maganda ulit Good na balita. news. Yes, very good Libre news pa. kasi libre yung gamot. So kahit magkasakit, magpakonsulta lang agad Yes. para ma-treat agad natin kasi libre naman pala yung gamutan. Yes, mayroon at libre ang gamot. Yes. Sige, Ma'am Jelly, meron ka pa bang dagdag na tanong? Paano naman po, Doc, kung may kakilala na po kami or may kamag-anak kaming na-diagnose ng leprosy, paano po natin sila matutulungan o paano po yung tamang pakikitungo sa kanila? Lalo na at maraming uso yung discrimination Yes. sa may mga taong may skin conditions. So, bali ito, yung leprosy, since alam na natin na hindi nga siya madaling makahawa, so ang paghawa is through prolonged close contact or matagalang pakikipaghalubilo sa taong hindi nagamot or nagagamot. So, ang pinakamagandang paraan ay huwag natin sila iwasan. Huwag natin pandirihan kasi hindi naman nga sila nahahawa lang sa simpleng pakikipag-usap, sa simpleng pagsama, or sa simpleng pagtabi sa mga taong ito. So, mas maigi na i-advise na lang po natin sila na magpakonsulta sa doktor at huwag matakot dahil may gamot po ito. Okay. Yes. So, maganda, no? Alam ngayon, nalaman natin, Ma'am Jelay, na merong sakit na ganito. Dok, curious question lang tuloy, no? Kasi baka sabihin ng mga nanonood sa atin, meron pa bang nag-i-exist na ganyan? Meron pa po ba tayong mga nakikita niyan dito sa Bicol? Yes, kasi sa Bible pa nga lang, Doc. Yes, oo. Sa ngayon meron pa. Hindi na kasing dami nung dati. Pero meron pa rin tayong active cases, especially yung mga malalayong lugar na hindi na po talaga naaabot ng mga regular healthcare services po natin. So, right now po, may mga active cases pa po talaga tayo, especially dito sa ating rehiyon ng leprosy. So, importante po itong ganitong platform para ipa-disseminate po sa iba na meron pa rin po tayong sakit na leprosy. So sa Bicol, meron pa tayo, may ganito pa, malamang sa ibang rehiyon sa Pilipinas, meron din. Kaya kailangan po, mapagtulungan po natin sa ating mga kasamang BHWs na i-share yung information. Paano yung sakit na to? Pangalawa, paano po ito, paano natin madadiagnose or malalaman, no? So ngayon nalaman natin na yung either magla-lighten yung patch or yung ano ba yung early patch? symptoms. Pantal. So yung pantal, tapos iti-test natin doon kung may pamamanhid. Tapos kapag meron, i-refer na dapat natin agad, no? Para madadiagnose po yan doon sa ating pong mga primary health providers o kaya naman sa ating mga board-certified dermatologists. At again, magandang balita, may gamot at libre yung gamutan nito. Yes, mayroon at libre. Sana umabot no na mawala na yung mga yung sakit na to sa mundong ito. Yes. Possible kaya yan. So sana kapag
na actively po nahanap natin yung mga tao at nasuportahan po natin sila sa successful na treatment siguro. Yes. Pero Doc, wait lang. Meron pa akong pahabol na tanong. Dahil napakaganda ng discussion natin ngayon at ang dami ko pong natututunan. Sa usapin naman, Doc, ng pagkakaroon o pagkaka-diagnose ng leprosy, meron po bang mga komplikasyon na nagpapataas ng risk sa pagkakaroon ng leprosy o ano po yung dahilan ng pagkakaroon nito? So, bali, since ang leprosy nga nakaka-affect sa nerves natin. So, ang mga common na komplikasyon, pagkabulag, pagkabaog. So, nagkakaroon din ng disfiguration, mga permanent na deformities like pagtanggal ng kamay, ng mga daliri, natatanggal po sila. Yung pag-deform ng mukha kasi nawawala yung mga cartilage, nasisira po nung kinakain po ng bacteria, yung yung balat at cartilage, pati yung mga nerves. So, nagkakaroon po talaga ng mga permanent disability kapag hindi nagamot. Okay, so yun yung kailangan iwasan, Ma'am Jella. Kaya kailangan talagang early detection lagi pag may nakitang detection and treatment agad. Yes. Dapat kasi sino ba naman yung may gusto na, for example, nawawala or kumukonti na yung ilong mo, tapos yung ating pong tenga or nagkakaroon ka dyan ng mga nodes or butlig, no? At syempre, healthy lifestyle. Yes, of Dahil course. kailangan natin talagang maganda yung ating immune system. Yes. At Palaban. syempre, correct. Nagpapasalamat tayo na meron tayong mga partners sa pagsugpo ng sakit na ito. So, nandiyan of course ang ating Bicol Regional Geriatric and Medical Center, yung BRGH-GMC. Of course, yung ating pong clinics and yung ating pong mga dermatologists. No? So ngayon, siguro bigyan natin, Doc, ng highlight yung mga initiatives naman po ng ating pong skin clinic, kung paano po natin ini-increase yung awareness at ano yung mga services na available po doon, Doc. So, bali, ang Bicol Skin Clinic, kami po ay ang satellite clinic ng BRGH-GMC. So, bali, meron po kami mga contact tracing activities, surveillance activities para sa, specifically sa mga leprosy. Since ang mandate po kasi namin is leprosy services po talaga. So, every year, every quarter, nagpupunta po kami sa iba't ibang lugar na meron po tayong mataas na kaso ng mga leprosy at nagpo-conduct po kami ng mga skin surveillance and medical missions po sa mga lugar na iyon para makita po natin baka may mga iba pang pasyente na may ketong pero hindi lang nakapagkonsulta dahil sa madaming rason. Pwedeng wala silang pamasahe, pwedeng natatakot or nahihiya po sila magpakonsulta. So pinupuntahan po namin mismo sa kanilang mga barangay. Meron din po kaming mga initiative sa Bicol Skin Clinic like the Healthy Skin Campaign. So nag-iikot po kami, nagre-raise ng awareness sa ating mga sa school level, so sa elementary, sa high school, sa college. Kasi dapat sila pa lang alam na nila kung ano ang leprosy. Hindi katulad natin na med school na tayo dati, hindi pa natin yan alam, di ba? So, kailangan ngayon lahat po talaga is aware tayo. Ang BRGH, Bicol Skin, in partnership din po with DOH, meron din po tayong mga capacity building sa ating mga RHU. So, healthcare workers, yung mga doctors po natin sa ating mga RHUs, MHO, kinakapacitate po sila on how to diagnose, how to treat, or how to refer or where to refer yung mga cases natin ng leprosy. So madami po tayong initiative with the DOH regarding sa leprosy control and surveillance. Wow, ang dami po, no? Madami. Nakakatuwa na, yes, may clinic ang ating pong Department of Health at ang ating DOH hospital. Pero hindi lang doon natapos, nilapit pa natin yung service sa ating pong community. So meron palang mga outreach activities na kinakandak din po tayo. So hopefully po, kapag nagkandak ng mga outreach sa inyo pong mga lugar, ay actively po mag-participate po tayo. No? Lalo na kung meron po tayong mga kilala or pinagsususpetsyahan na merong mga skin diseases din. Yes, at napakarami po namin natutunan dito po sa unang bahagi ng ating episode. Sa ngayon po ay dito nagtatapos ang unang bahagi ng ating episode. Muli po kaming magbabalik para sa ikalawang bahagi ng ating show, Ang Tanong ng Bayan. Yan, ating abangan, Doc. Yes, magbabalik po ang aming show, ang ating show, ang BHW Me, Be Healthy with Me! Huwag nang antayin pang magkasakit. Kumonsulta sa inyong primary care providers. Regular na magpa-check up sa inyong primary care providers upang malaman ang estado ng iyong kalusugan at kung paano ito mas mapapangalagaan. Ang ating mga health professionals ay handang magserbisyo para sa inyo.
Alamin kung saan makakuha ng libre at dekalidad na serbisyong pangkalusugan. Kumonsulta sa inyong primary care providers. Huwag nang antayin pang magkasakit. Kumonsulta sa inyong primary care providers. Regular na magpa-check up sa inyong primary care providers upang malaman ang estado ng iyong kalusugan at kung paano ito mas mapapangalagaan. Ang ating mga health professionals ay handang magserbisyo para sa inyo. Alamin kung saan makakuha ng libre at dekalidad na serbisyong pangkalusugan. Kumonsulta sa inyong primary care providers. Looking for banners, social media cards, key visuals, LED materials, FAQs, or editable assets? Our monthly health event communication packages have you covered. How to access. Step 1. Scan the QR code below or visit bit.ly/HP Material Directory. Step 2. Complete the Google form with your basic information. Step 3. After submission, click the blue Click Me link to access over 50 customizable slides in our material directory. For further inquiries, reach us via Need quick access to reliable information during emergency or public health crisis? Get the latest risk communication materials at your fingertips. Whether it's safety guidelines, health updates, or emergency instructions, we got you covered. Stay informed, stay connected. Visit bit.ly/HP Library 2023. Welcome to DOH On Demand, your one-stop source for news, educational materials, and shared materials. Search and download content in seconds. Stay informed, stay connected. Visit bit.ly/DOH On Demand 25 or scan the QR code provided. At ngayon, kami po ay nagbabalik sa ating second portion. Ito po ay ang Tanong ng Bayan. So dito po, nagpapasalamat tayo sa ating mga tagapanood dahil nagpadala sila ng ating mga katanungan. So yung ating po mga BHWs, marami yung nagpadala ng tanong mula sa BHWs sa Camarines Norte. So nakakatuwa yung ating mga BHWs. Hello po sa inyong lahat. Shout out po sa inyo. Yes, sana marami po kayong natututunan sa show po natin na ito. So, una pong tanong, papasadahan natin. Papasadahan unang katanong ni Ma'am Jella, yung ating pong mga tanong ng bayan. Ayan. Unang tanong po, Doc. Ayon sa ating mga BHW, maaari po ba naming gamitin ang mga kubyertos, banyo at tulugan ng mga taong may leprosy? So, bali yung sabi nga natin, di ba, hindi naman siya mabilis makahawa. So, yung mga paggamit ng kubyertos, yung pag-share sa kama, or yung paggamit ng mga ginamit na sa balat ng taong may leprosy, maliit lang naman ang risk of transmission. So, pwede po natin magamit kasi hindi naman nga siya mabilis makahawa. Okay, so yan, maganda yun, ma'am, no? So, hindi mabilis makahawa, no? So, parang hindi naman kailangan talaga sigurong na, kasi nauwa nga ako minsan, kasi pag sinabi nung may makakilala ko, ay, ketungin yan, mga ganon. Ginagamit siyang parang... Yes. Pero emphasis natin ngayon ay, una, hindi siya mabilis makahawa. Yes. Pangalawa, nagagamot siya. Yes. Oo, at mayroong gamot. At mayroong gamot. Yun po. So, hopefully, nasagot natin ang katanungan ng ating BHW. So, ito, isa rin po itong tanong mula sa ating BHW. No? So, siguro, nasagot natin to kanina, pero ulitin lang natin for emphasis po. Namamana po ba
O kaya naman ay nakakahawa ba ang leprosy? Ang leprosy ay hindi namamana. So, nakakahawa siya doon sa mga taong hindi nagamot ng mahabang panahon. And kailangan, ang requirement talaga natin for pagkahawa or transmission nito ay yung matagal na panahon na nagkiki-in-contact ka doon sa taong may leprosy na hindi nagamot. So, emphasis iyon sa hindi nagamot or hindi nagagamot. Kasi sabi nga natin, kapag ang pasyente ay nag-start na ng gamutan, hindi na siya nakakahawa. Good news yun, Doc. Kapag nakapag-start na ng Oo, gamutan. hindi lang yung tapusin niya dapat yung isang taon. Kahit pag-start pa lang niya ng gamutan, 1 month pa lang siya nakakagamot, hindi na siya infectious. Yes. Hindi na siya nakakahawa. Yes. Talagang agapan na Yes. yung paggamot. Agapan na yung pag-inom ng gamot para hindi na kumalat or mapababa natin yung tsansa na makahawa pa Yes, siya. hindi na makatransmit talaga. Mas lalong mapababa yung tsansa. Yes. Ayun pala yung dapat kong sinabi. At, Okay. yes, sa usapin naman po, Doc, ng gamutan, safe daw po bang uminom ng gamot sa leprosy yung mga taong may TB, buntis, o kaya nanay na nagpapasuso sa kanyang mga anak, katulad ng MDT, Doc? Or safe po ba yun sa kanila? Bali, yung mga gamot natin or antibiotic na ginagamit natin sa leprosy ay safe gamitin ng buntis, ng nagpapadede, even sa mga pasyente may TB at HIV. So, parehas lang ang gamot natin, hindi natin iniiba dahil ayon sa mga pag-research, so mga research natin, wala naman silang masamang dulot doon sa unborn baby or sa mga baby na yung mga nagpapadede. Okay? So, pwede po siyang gamitin. Okay, sige. So, may tanong din po dito, no? So, meron daw po ba na mga bukod sa Department of Health, bukod sa mga doktor, meron din po ba daw na maaring makatulong sa mga tao na for example, parang siguro ang tanong dito is, meron bang support group na nag-i-exist sa Bicol region para makatulong din sa pinagdadaanan habang nagagamot yung mga taong may leprosy, Doc? So, bali, may mga programa po tayo. For example, doon po sa amin, sa BRGH-GMC, may mga support group tayo. May mga certain designated staff po na nag-handle po talaga sila doon sa leprosy. So, hindi siya in general. So, may isa lang po talagang grupo na yung lahat ng pasyente ng leprosy sa kanila po dumudulo. And meron din po tayong mga initiative ngayon na nagbubuo po tayo ng mga leprosy support group para sa mga pasyente at kanilang pamilya na apektado po nga nung ketong or leprosy. Yeah. So, importante yun, no? Kasi basically, yung ating pong may mga pinagdadaanan, yung mga nagtitreat. Kahit sino naman na may sakit, may pinagdadaanan yan. At nakaka-boost ng ating pong, mas, pag may kapareho kang pinagdadaanan or may kakilala ka na, uy, pag-graduate na, patapos na ng treatment, no? Tapos nagsishare na siya ng mga information kung sa pinagdaanan niya, mas nakaka-encourage doon sa mga tao na, talaga magpapatreat na ako. So, very good yung initiative ulit ng ating pong BRGH-GMC dahil meron palang mga support group na na-form na. Yes, at sabi nga natin, Doc, di ba, there is no health without mental health. Yes. At napaka-importante talaga, meron tayong community na sumusuporta sa atin. Yes, correct. So, meron ka pa bang mga tanong, Ma'am Jelay? Kung meron po, siguro, yung mga viewer natin, ng mga additional na tanong, maaari nyo pong ilagay sa ating comment section at susubukan po namin sagutin yung mga tanong. Oo naman. So, syempre, meron din kasi tayo, Ma'am Jelay, na mga frequently asked questions na about the leprosy. Meron din po tayong mga brochures na ipapakita natin mamaya sa ating pong QR code na kung saan po pwede nyo po yung i-download. Tulungan nyo po, pagtulungan natin na mag-disseminate ng magandang or tamang impormasyon patungkol po sa sakit na ito. Ano po? So, at this point, no, nagpapasalamat po tayo. Maraming salamat po, Dr. Cordero, sa inyong pagbahagi ng inyong pong kaalaman at paglinaw doon sa mga katanungan na binigay po sa atin ng ating mga BHWs. Malaking tulong po ito sa ating mga tagapanood at kahit po sa akin. Yes, madami po talaga tayong natutunan. Sabi ko nga po kay Doc habang nagde-discuss kami off-air, Doc, hindi ako nakakita ng leprosy sa buong sa pagiging doktor, kundi ako nakakita nito. So, hopefully, wala na akong makita talaga. Yes. Diba? Kasi makakure na natin silang lahat. Pero syempre, sisimulan natin yan
doon sa early detection, ililink natin to uttering treatment at sasabay-sabay natin yung isi-celebrate kapag tayong lahat ay naging free, Bicol-free from leprosy. Ang ganda! Ang ganda-ganda nun. Ma'am Jalay. Yes, at talaga naman pong punong-puno na naman ang kaalaman ng ating episode ngayon, mga ka-BHW. Kaya kung may mga tanong po, again, pwede po nating ilagay sa ating comment section, i-PM naman sa ating page, DOH Bicos THD, ang inyong mga katanungan, mga B, at sisikapin po talaga naming sagutin yaang lahat. Yes, agree ako dyan, Ma'am Jelay. Para lagi tayong updated sa mga health events at IEC or Social Behavioral Change Communication Materials, huwag pong kalimutang mag-subscribe sa ating pong mga social media page. Meron po tayong DOH Facebook page, meron tayong sa Bicol CHD Facebook page. We also have a Viber community. So kung may Viber po ang ating mga tagapanood, sundan niyo lamang po yung link na pinapakita po natin ngayon sa screen at mag-join po kayo sa aming mga Viber community para regular po kayong ma-update ng ating pong mga kaganapan. Masishare namin yung mga materials na meron po kami. Meron din po tayong Facebook community at meron din po tayong material directory na ipinapakita rin po namin yung QR code at link sa screen po ninyo ngayon. So, meron dyan, may video, meron tayong mga... May voice-over. May voice-over. Meron tayong mga pwedeng i-print na posters. May radio ads. May radio ads. Lahat ng kailangan nyo po sa inyong mga communities. Pwede nyo po yan i-download, i-share sa inyong mga sariling Facebook accounts and social media accounts din po. Ayan, at magkita-kita po ulit tayo sa susunod na linggo, parehong oras at parehong araw. At lagi po nating tatandaan, ang pagiging healthy ay nagsisimula sa ating sarili. Kaya always be healthy para ang ating katawan ay always G. Tama ka dyan, Ma'am Jelay. Kaya, let's all be healthy dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay ay mahalaga. Kaya, BHW me, be healthy with me! DOH-CHD, Servisyo Saludo Kono. Ika ako, kita gabos, magkarabang, magkaigwang, maray na salud. DOH may dekalidad na servisyo. Madaling dulog ko nagtatawag, nagpapadabang. Mga programa nagkasama ng sinda sa serbisyo. Matawaan, solusyon ang mga kahilangan. DOH-CHD, DOH-CHD, Servisyo Saludo Kono. Ika ako, kita gabos, magtarabang, magkaigwang, maray na salud. Buon sa kinanglan, ipangakisagod na kita magdakula. Immunization, vaccination, sa to'y kinaon. Mag-ibo maagi, maiwasan ambisyon. Regular na check-up at kaibuhan. DOH-CHD, DOH-CHD, Servisyo Saludo Kono. Ika ako, kita gabos, magkarabang, magkaigwang, maray na salud. Balanseng pagkaon, tamang katurog, ehersisyo magsumba, magpabibi, magtimbang. Dapat kita magmano, magpartisipan. Ano man sa indang relihiyon, katinda sa buhay. Mga pagiramdam lamang ini para iwasan lang. Kita
Department.